Bili natin, bili na. Boss, Manny. Oh, smart! Napakapugi mo. Ayip sa pugi. Dahil matagal lumabot ang tutulog. Wala, matanda na yung Bossing. Yes, eh. Marman! Maybe. Ay, shout out sa one viewer. Kita na kayo nag-iabing. Sabi. Tama yun. Parang may bike ka na. Ayos niya daw muna.
daw, aabot daw kasi yung hindi na lang yun. Hindi niya kayo. Ano daw siya magdala eh. Hindi daw niya kaya magdala, magaan. Mardo ka sa paninda mo. Ano sabihin pa tayo? Masok? Ay, for viewers siya. Yeah, nante. Yeah. Nante, nante. Sige, sige. Okay, sige. Oh, right. Oh, right. Ay, for viewers, shout out. At one thumbs up, shout out sa iyo. Sa unang nag-thumbs up dyan, sino ba yan? Sino kaya yan? Who's this? Very natin. Tayote mo, tayote mo, tayote. Tayote, tayote. Ay, 6 viewers. Sila ako siya. Sayote ah. Bili natin sa iyo, tite ah. Malasang malasa. Lalasa pag may ano. 20. Malasa pag may 20. Malasa pag may 20 ah. Sayote, may lasa pag may 20. Bili natin. May tayo siya. Saan kayo ni Wanda? Sayote ah.
Eight reviewers. Ay, mawari, Boris. Salamat sa comment mo dyan. Dali po, ito ka lang, 150 na. Oh, ayan, Luda. Ayan, katabi ni Luda. Kay Mati Marisa. Oh! Kaya magtayo na lang, eh. Alam mo, Two viewers at 3 thumbs up siya raw. ay pagkita lang po, eh. Pili natin, pili na. Ito sa dito. 25, 20. Yan. Yan. Gaganda, lalaki, lalaki. Yes. Gusto mo, 30 na. Right up. Well, ako ngayon, 40. Hey, reviewer, shout out. Pero na-expense mo ngayon. Mami Bunso, Igolog Charat po, Tusok Host, good morning. Maraming salamat po. Ganitang Jackie. Mawala yung tao. Ganitang Jackie. Ay, bili natin.
Ito mo. Laki niya. Ayun, ma. Ano? YouTube. Ay, ano? Ano na? Hindi ka marunong mag-YouTube? Marunong ka? May YouTube ka ba? O, tumabi ka dyan, may YouTube ka. Ay, ilan? Ilan mo yan? Ha? Ilan ka? Hindi natin na kinain yan, nilalag yan, 2 araw na yan. Umalis na eh. Ay, balik. Shout out, Maribek, morning, Judah, shout out. 2 viewers at 4 thumbs up, shout out. Marmar. Marmar. Nagkalan ako. Nakalimutan ko yung barko ni Dilaw. Sayote. Ilang sayote? Mama Chu, thank you po. Salamat sa pagpasya. Saan mo nilagay? Ma'am Eva, thank you very much. Ay, Rebecca Paul, shout out sa iyo. Si Itlog, nandito si Itlog. Itlog. Shout out Itlog. Bigyan kitang jacket, amo. Namatay. Ano yan? Nabura. Ano yan? Wow, sexy. May hotdog, te. Nakikita ka na ng mga babae, amo. My viewers, shout out. Ay, bili na ate. My viewers at 5 thumbs up, shout out. Loyanes
Smith, Judas. Remarkable. Remarkable. Thank you very much po sa pagpasyal. Ano to? Dami sexy. Opo, marami sexy dito po. Amo. Maglulok muna. Mamaya, silip-silip ka lang dyan. May makikita kang bakat dyan. Remarkable. Silip-silip ka lang dyan. May makikita tayo dyan ano. Kakaiba. Salamat sa pagpasyal ah. Salamat sa passion. Ay, shoutout. Meron na? Meron ka na? Meron na? Meron na, Maribik? Ay, Boss Joey, thank you. Salamat. Eba, may galab shoutout. Yun, sabi na. Yun si Lola sexy. Buwan. Tawag Mark, sabihin sa Yutis. Thumbs up tol. Thank you, ano, Boss Joey. Boss Supremo. Okay na. Maribik Ibanez, thank you. Joey, thank you. Nilagyan ako kasi ng ano, 8 viewers. Share out nyo guys. Sigat lang. Sigat lang. Sigat lang. Remarkable, marami dito ano. Boss, magkano isa or kilo? Ano po, per tumpok po ako 25. 25 kilo boss. Ano, remarkable. 25 ang kilo. Ay, 25 kilo, 25 tumpok. Pag nagano naman ako per kilo, 30. Pero di kami nagpi-per kilo dito kay ano, matumal lang per kilo. Mas maganda yung per tumpok, mas mabilis, mapaubos. Kaya di kami nagkikilo ng ano, per tumpok lang kami. 7 viewers at 6 thumbs up shoutout. Remarkable, kahit matanda na, din yung pinapatawad. Tumbukin ko. Tumbukin mo.
Kunin mo na lahat to. Yan ka lang muna, silip-silip ka lang muna. Iloto mga manok ni Biboy na maingay. Oo, daming manok yan si Sangkay. Sakto lang kung malapit nga lang si Sangkay sa akin eh. Malapit lang, magkalapit lang kami. May sayutin na, tapos may manok siya. May ulam na. Gawin kong tinula. Sige. 9 viewers at 6 thumbs up, shout out. Bossing, bili na bossing. 20, 25. Mura na, murang-mura. Pili ka na dyan. Ha? Ito, maliit sir. Oh. Ito, 20. Oh. 20. Yan, 20 na lang. Oh. Tatlo na. Natagin, hindi na kita discount. Ayaw mo pa. Pag linibre to, saka kayo mag-iagawan. Pulutan natin. Oo, pulutan natin para makapag-inom tayo. Makapag-jamming-jamming ba? Loko, sabi ni Maribel. Ay, Tudas. Remarkable na ba? Ay, remarkable. Nagbabasa ko dito. Tudas tayo. Di akin yun. Hindi mo pala sa'yo yun, Sangkay. Mera di shout out. Hindi pala sa'yo. Patay tayo dyan. Remarkable. Hindi pala sa kanya yan. Nanay Reyes, thank you po. Walang manok si B-Boy. Sa kuya niya yan. Kanina ang mga paso-paso, ano naman magaan. Patay tayo dyan. Makukulong si B-Boy. Hindi pala sa kanya manok yun. Hi, ma'am. Live po, live. Ano po vlog ba ito? Ito, waray ka ganito. Ay, live nga ni Ini. Ano yun, mga warayera? Ano yun, mga warayera, mga waray, mga waray. Mga waray inihira, mga waray. Waray buhot. Tagay B-Boy, mga waray natin, no, mga kasama natin waray. Oy. Mga waray yan, mga waray. Waray buhot. Kahit hindi na sa'yo, mas masarap kainin kapag nakaw na manok. Gaga. Wala, gaga. Marasaw na kinawag. Sabi ni Remarkable kasi, mas masarap daw yung nakaw kaysa yung sarili mo manok. Tama ka naman dyan. Ganda ng legs. Gusto ko ng waray nun. Aba, magkapag-asawa ka na ng waray. Ay na. Naawa din na. Mga udunon, mga waray. Eba, Melody, shout out. Mga mahal ng waray. Magwawala waray. Shout out. Pampam, shout out. May Bonsoy, may galap shout out sa'yo. Sangkay, thank you Sangkay. 9 viewers. Shout out. Yeah. 2 years good. Remarkable, sabi niya 2 years ka daw. 2 years ka daw, 2 years. Ay, ibig sabihin ng 2 years, pasaway ka raw, pasaway. Pasaway yan, di ba? Pagkaano ng 2 years? Nangyari Sangkay. Remarkable. Sabi niya, maganda daw legs. Sabi ng lolo ko dati, noong bata ako, waray-waray, abot bantay, awan. Awan, malugi, abot it, okay. Hi, ma'am. Sa inyo, ma'am? Ilang piraso ang tumpok? Dalawa po. Dalawa lang. Ito, 25. Oh, 24. Oh, 24.
Ay, wag mo pinalaki tayo po. Ganda ka mo. Bata yan, no? Ipon sila yung 150 ka lang. Ganda yan. Ito. Ito, bata to. Mga bata yan. Yan, oh, tingnan mo yung, ano yan. 25 lang. 25 lang. 25 lang ito. Thank you po. Ay, salamat. Nakabenta ako. Remarkable. Mami, sa'yo mami. Bili na mi. 20 mi. Mami, 20. Ito, 25. Bigyan kitang bata, mami. Simbata nyo, mi. Ito, mi, oh. Mi, sina. Mi, huwag mo ako alisan. Nalisan ako ni mami, nahiya. Ayaw ni mami. Wait. Ipon sila yung 150 ka lang. Hi, shout out. Nakalaki tayo 150. Si Selva ko, shout out sa'yo. Sipag talaga ni host. Opo. Kailangan, magsipag po. Mahirap magtamad-tamaran. Kahapon pahinga ko, wala akong tinda. Good morning, guys. Good morning po, Bakos. Sel Bakos, si Sel. Si Sel Bakos, shoutout sa'yo. Natusan ko siya na bumili. Ng ano? Sangka, shoutout. Sang-sang. Hoy, 12 viewers, shoutout. Sa mga kabol. Boss, sariwa mo sa'yo, tiya. Opo, sariwa ang sa'yo, tingin. Kapag nandyan lang ako, pakyaw na yan. Uy! Sana all, pakyaw. Mura lang to. Ay, mas sariwang host. Ay, oy, Sangkay Biboy, ikaw nandyan si Marip eh. Napapalo tayo niyan sa ginagawa. Sariwa din nakatayo sa harapan. Wala na, remarkable, nakalis na. Mas sariwang host, remarkable. Ay, sana all. Tol, pakyawin nyo nila yan. Ay, salay, bili na. Sabi ni Joey. 20 lang po dito. Oh, mga ganda naman sir ito, oh, sir. Oh. Yan, maganda. Oh. Wala kang 20, sir? Nakapakyawan ni remarkable yan eh. Remarkable. Pakyawin mo na to. Mura lang. 25. Kaso cash. Ayaw ko nang wala tayo gagamitin puhunan. Ay, shoutout sa 11 viewers. Oh, baka may pumakyaw rito eh. Kaya ako nga ito sinisels. Sals. Sabi ni remarkable, sals. Ay, apoy, hampasin mo mamaya si Waray pag uwi ng umalan din na siya. Pasaway ka, ikaw yung pasaway dyan. Ikaw yung nanlalandi. Pagagalitan ako niyan, nanonood pa naman yun. Pero okay lang yan pag si Biboy kabiruan. Pakyawin mo na yan, Remar. Uy! Matutuwa na naman ng mga tao rito pag pinakyaw mo to, boss. Kaso kailangan cash. Gusto ko nga eh. Uy! Ilan lang naman to? Kunti lang. Uy, bili na sa'yo, tiyo. May dalawahan, 20 lang. Ilan ba to? Pwede bilangin ko nga. Maisipan ni Ma'am ni Acoustic. Pakyawin. Yung 20. 1, 2, 3, 5, 10, 15. 20. 20 tumpok. Sa 25 ay
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 25 tumpok. Tapos pamigay mo daw sa mga dadaan. Ah! Wait lang, remarkable. Bibilangin ko muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 26 sa 25. Tapos may 20. Wait lang ah. 25 times 26. 650 lang oh. Tapos 20 sa 20. 1,050 lang lahat. Remarkable. 1,050. Cash to cash. Pag gusto natin pabigay ito. Ay, 150 na lang kalate. 8 po. 150 kalate. 1,050. Remarkable. Lahat. Bilangin na lahat. Bilis. Remarkable. Papakyawin mo na yan. Pamigay mo na. Sinabi ako yung Buya ho, ubusin mo na, remarkable. Akin na lang yan. Sige, babalot ko na ba? Sabi. Go, remarkable. Kaya mo yan. 1,050 lahat. 11 viewers at 8 thumbs up. Shout out. Tulong sa mga tao, ibigay mo kay Sagato at Biboy. Malayo sila eh. O, pamigay na daw. Bye. Tudas. Malayo yung dalawa. Wala ba? AG to Polar Official, shout out. Bigyan kitang jacket, boss. Go. Mapakiyaway na rin mga kabol. Yanda, yanda. Ano ko, ibaba ko yung Gcash ko. Doon mo yung send. Pag gusto mo pakiyaway, pamigay na natin to. Remarkable. Baba ko Gcash ko ah. Ito Gcash ko. Four, 7, 9. Salamat po sa pa-jacket. Wait lang po, wala ka pang jacket. Jajakitan pa lang kita. AG, thank you AG. Ay, grabe. Matataranta ako pag may pumapakyaw sa akin paninday. Na ano ko eh. Ay, remarkable. Ba ako ng Gcash ko. Go, remarkable. Kaya mo yan. Hindi ko alam ang nimos. Ayan na, binaba ko na yung pangalan ko. Ay, yung Gcash ko, tsaka yung ano. 1947. Hindi ko alam na nimo Mark. Last name. Walang ano yan, last name yan, ano, Silvano, pero walang middle initial. Margio Silvano lang po. tatlong pants, 2 putlo. Ayan na, remarkable. Ang number ni pasahan mo na para pamigay niya. Pamimigay ko to pag nag-send ka sa akin ng ano, 1,050 lang, 1,050 para sa mga tao rito. 20 lang po, 20. Ilang piraso? Dalawa. 25. Opo. Sabihin mo, remarkable kung naisend mo na. Ay, pupurgahin natin sila sa sayote. Ilang, 25 po.
Shoutout sa'yo, shoutout. Laban. Hintayin ko lang pag nag-send siya. Ito po. Pamigay ko na to. Pag maganda, nagkikita ako. Ayoko yan. Let's go! Ayan na, remarkable! Andyan na yung Gcash ko. Pag nakita ko rito, nag-pop up sa akin, papamigay ko na to. Sangkay, salamat Sangkay. Marby, Team Tacloban, may galap shoutout. Boss Joey, thank you, Sangkay Joey. Okay, bili na kayo. Wala pang libre. Matthew, Team Melody, pakyaw tayo kay Remarkable. Pakyaw. Team Melody, papakyaw tayo kay Remarkable. Nawala si Remarkable. I-delete mo yung number mo pagkatapos ng lahat. Opo, okay, ako Sangkay. Ay, dito kanya pa pala. Kala ko wala na. Sige, panghatag ito. Dito, okay po. Sama ka po, sige po. I wait for you. I wait. Hintayin ko yung ano mo. Sa Gcash. Natutuwa na naman guys sa mga ano natin guys. Bibilit lang ako kay puno na to eh. Natutuwa na naman ang ating mga viewers nito guys. Dahil sa kabaitan ni Remarkable. Bilis na. Natutuwa na naman ang mga ano natin dito. Sabi ni ano? Yahoo, tudas muna. Remarkable, sabi ni ano? Marvic Ibanez. Ma'am Matthew, thank you po. Salamat sa pagpasyal. Guys, nandito na guys. May pag-asa. Hey, katela lang. Ayan na si Very Remarkable. Bibili na lahat. Kuntis lang guys. Mabibira na naman to. Matitira na naman to. Ubus na naman ang manita. Ay, kay Remarkable. Wait lang tayo guys. Hintayin lang natin yung ano niya. Signal. Ready na tayo. Ready lang. Ready. Waitan lang natin siya. Wait lang. Ako naman pakyawin nyo. Pagagalitan ka na sa awa nyo. Huwag ikaw. Ready lang tayo guys. Ready lang. Signal lang natin ang hihintayin natin sa kaya Remarkable. Signal lang. Ready to fight. Guys, waiting lang tayo. Pag nag-pump up dito sa akin yung Gcash, pamigay ko na to. Hintay lang tayo sa ano niya. Hintay lang tayo guys. Hintay lang tayo. Waiting. Pamigay na. Refresh mo na. Wait lang. Remarkable. Pasok na ba? Ay, wait lang po ha. Check ko lang. I wait for you.
Remarkable. Ready lang natin tong plastic Ready lang natin yung plastic. Ano, pamigay ko na ba to? Naisind na ba? Naisind na? Ha? Sikan lang yan. Nandyan na yan. Wait lang po Check ko lang. Kasi wala akong gagamitin Asin na ba? Okay. Wait lang, check ko lang sa GCash. Parang di pa Wait lang Go na waray. Saglit lang, check ko lang yung GCash ko, di ko pa na-open. Yan. Wala pa. Tine-check ko pa Check ko lang Wait lang po, wait lang. Pumasok ba? Ano? Sabi sa'yo, nandyan na yan. Ano yun? Wait lang, check ko lang. Ay, 50, 58, 96, 79. Okay. Uy, umalis ko dyan, gagi ka. Wait lang. Nag-ano yung cellphone ko, nagloko. Uy, umalis ka dyan. Ay, gagi. Ano? Lipat ka na. Boss? Ano nangyari sa cellphone ko? Alin po? Ba yan? Wait lang po Naano na yung ko. Cellphone ko. Ayun. Wait, check ko lang po Natitense ako. Pasensya na kayo. Delete mo na yung number mo. Wait lang, sangkay. Ano ba? Wait lang. Ito makita. Bilis naman. Tayo pumasok. Wait lang. Lift down. Process. Back to lock again. Nandito kasi sa GCash ko sa kabila Buwang ko Hindi mo nga re-register yan dyan. Dapat yan, register mo muna doon sa kabilang masyado bago mo re-register yan. Hindi ko wait lang po Kalma lang sangkay. Check ko lang dito sa GCash ko. Di naman mawawala sa GCash Trust. Wala na. Sige. Okay na. Nakapasok na. Sige, nasa kabila ang cellphone ko
Ayan guys, meron tayo nag-sponsor si Remarkable, taga ibang bansa, taga Canada. Binili niya yung sayote ko lahat na to. Okay na po. Sige na, libre. Libre! Ako na. Mar! Oh, bili na. Ay, bili na to. Oh, libre na lang, libre. Paghihawak nga ako, Mar. Ano, libre na naman? Oy, libre na lang dito, libre sa hotel, libre oh. Hawak. Salamat, Remarkable. Ano mo? Video. Oh, ako lang magano, wait lang, pila. Okay na to? Okay na? Libre na? Sige, okay na. Pila lang, saglit lang ha, saglit. Ito, Mar. Saglit lang. Saglit lang. Tagdadalawa lang, ako mag-ako. Tagdadalawa, isang wala. Oh, saglit lang ha. Saglit lang. Tagdadalawa. Tagdadalawa. Oy, saglit lang. Oy, saglit lang, wala akong kukuha, ako lang magbabalik. Tagdadalawa lang. Para magkasya. Tagdadalawa. Hop. Kaya lang, saglit lang po. Remarkable, ginagawa. Tingnan mo lang. Oh, saglit lang. Asan na yung camera? Saglit lang. Ako po magbabalot. Huwag naman kayo magano. Saglit lang po ako muna. Ikaw muna. Saglit lang. Oh. Saglit lang po ha. Unahin muna natin, senyor. Tay. Oh, saglit lang po ha, saglit. Saglit lang po. Oh, saglit lang po. Saan yung camera? Saglit lang po. Ay, ate, saglit lang. Nagdadalawa po para mayroon kayo. Saglit lang po ha, saglit. Isa-isa lang. Sino ba yun? Saglit lang po ha, saglit. Pasalamat naman kayo kay Remarkable. Salamat naman kayo. Thank you. Tanggay, thank you, Remarkable. Salamat daw. Kanina to. Boss, ako na boss magbabalik, boss ha. Saglit lang po. Saglit oh. Oh, tabi muna yung nakakuha na, wag na. Isa-isang beses lang po ha. Wag na pong pumili. Dalawa-dalawa lang po. Saglit lang po. Saglit lang. Ay, gilid muna. Gilid kayo dyan. O, bigyan ko lang. Gilid muna po, gilid. O. Walang party list dito. Walang rito, kagawad. Walang Remarkable, ito na. Saglit lang po ha, saglit. Saglit lang po ha. Saglit lang po. So, isa lang oh. Saglit lang po. Kanino yan? Saglit lang po, saglit. Saglit lang po oh. Dalawa lang po para magkaroon lahat na iba. Ay, salamat naman kayo rito. Oh, thank you raw. Yo. Bigyan mo ako dyan. Oh, saglit lang po. Uy. Wag lang po ako magbibigay. Ako po magbibigay. Oh, isa-isa lang. Dalawa lang. Para magkaroon. Saglit lang po ha. Wag mag-agawan. Oh. Thank you. Saan na si ano? Cherry. Saan si Cherry? Ayun lang.
Andun na. Yan, nakapalo ako sa iya. Magkano yan? Napalo. Yan, nakapalo ako ah. Ayan na pala. Di nyo nga ako kilala. Paano naking... Pangalan niya. Anong pangalan ko para nakapalo kayo? Ako, kilala ko. Siya si Mark Joe. Sige kami sa'yo. Ay, saglit. Pakipuno. Isa lang, dalawa. Balikan ko pa. Pagkapalo naman. Manok Girl TV. Oy, naubos na agad oh. Then, si Mark to. Okay, guys. Saglit lang. Ayun naman. Saglit lang oh. Wala na kayo na plastic. Kung wala kaya yung kunin nyo. Hindi yung Ah. Kaya. Kaya na lahat yan. Kanino ba? Kain na lang yan sila. Ibo. Remarkable, ubos na. Kain na lang sila. Ano yun to? Ayo? Hindi, meron na ako apat. Kunin ko na yan lahat. Ayo. Saldo ko. Ote, libre lang to, te. Te, libre lang to. Ayaw niya, ayaw. Bigay mo na kay ate. Libre lang to. Libre lang to. Libre na yan. Ayaw mo ba? Masaya nanay. Ayaw mo. Ah, isa pa. Online oh. Te, Hindi, hindi na meron. ikaw. Ayun oh. Sige kung ka na. Daddy oh. Tay, libre lang to tayo. Remarkable, salamat ah. Ubos na. Oo nga, libre. Ay, si tatay. Libre lang yan, tay. Ano? Thank you, Remarkable ah. Ubos agad. Sold out. Sold out. Thank you. Thank you very much. Ayan, tingin mo yung dalawa. Si ate. Oh, okay na, sangkay. Biboy, ubos na. Tapos sabihin mo, it's a prank. Tayo dyan. It's a prank. Yari tayo. Mar, doon ka na sa paninda mo, Mar. Doon ka na sa paninda mo. Nasaan ba? Ayun na. Chi, thank you, thank you. Sabi ni Bibo, Team Tacloban, sigaw nyo, it's a prank. Patay tayo dyan. Pero nasa Gcash ko na alam ko, pumasok. Ah, na-video mo ba? Putol-putol na babak eh. Pero may na-video ka? Ako umaba. Ah, ito mahaba Sa naman. dulo lang naman yung nakakat na. Na-upload na sa YouTube nila. Hmm. Yan. Ilan view? Na 8 viewers. Wala na. Wala na nga, ubos na. Ano pa daw pwede ibenta pa rin? Ano pa ay pwede ibenta? Mayroon pa rito. May isang kariton pa ako. Ano pa rin, sayote. Isang kariton. Thank you very much ha. Remarkable. Salamat sa pagpakyaw. I'm glad everyone is happy. Oo nga po, happy sila lahat. Pinakyaw niya para Isunod niya sa Gcash ko yung pera. Salamat, salamat ha. Yes, Yahoo. Matthew, sabi niya Melody Alvarez, salamat. Wala ka na 9 viewers at 9 thumbs up. Shoutout po. Thank you, Remarkable ha. Salamat sa pagpakyaw sa aking sayote. Maraming salamat. Meron pa ako paninda. May sayote pa ako. It's a prank. Pasaway ka, Biboy. Pasaway ka. It's a prank. Tayo dyan. Kailangan manalo ako kay Mami ngayon. Kailangan. Patay. Papugi points pala yun. Mami, Matthew, yari ka dyan, Mami. Wala kang alam dyan, ha? Salamat, Remarkable, ha? Ayan na, may pang sugo na si likod. Sa likod. Huwag kang may sugo nga rito. Check mo yung Gcash mo.
Walang laman yun. B-boy, pasaway ka. Di ko pa ma-check ngayon kasi nag-live ako. Nandito sa isang cellphone lagi. Mahaba yan, Mark. Pasend na lang ako, te. Pasend sa akin. Mahaba. Okay na. Send ko na lang sa. Oo nga. Wala yung binigay sa Logi si Waray, ano? Ha? May isang karitong pa ako. Doon ko na Thank you. Saglit lang, maubos agad. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. Ito, asa na yun sa'yo? Asa yung dalawa? Asa yung dalawa rito? Wala pa. Di mo pa kinuha. Kinuha pa yata. Pasaway ang putik. Matthew, sigaw muna, it's a prank. B-boy, sasaway ka ha. Ikaw nagpo-post sa akin, wala. Logi tayo sa 1,000. Ras. It's a prank. Pasaway ay. Hindi. May paninda pa ako, isang kariton pa yun eh. Sayote. May isang kariton pa ako sayote eh. Nasaan isang kariton? Madali mo nga. Ito. Wait lang. Umigay mo rin yan. Pero kung meron pa. Ito ay isang kariton ko. Ito pare, mahal ka bol. Isang kariton sayote rin. Ayan. Yan. Lagay mo yan doon, Mar. Ito, isang kariton, no? 25 lahat. Mamaya, daanin ko pa to. Ilabas ang isang kariton, bilis. Ayun, sangkay, linabas ko na, pinakadala ko rito. Napay! Ay, kinuha lang po ate. Dan ba? Wait lang, remarkable. Ano ko lang tong payong. Pamigay na rin ba ito? Magbabalot lang ako ng tinapay. Itong tinapay hindi akin. Ga-assist lang ako rito. Wait lang po. Bali, 84 ano? 84. Wait lang po. 84. Pamigay mo na rin yan. Bilis, tudasin na. Muna sangkay. Sige, sangkay, wait lang ha. Kailangan may ko muna, i-pisto ko muna yung kariton. Ay, yung tinapay naman, ano ko, may papamigay. Ay, tinapay! Ganyan kabait si Mark. Tinapay! Si Remarkable ang mabait kasi pinakyaw niya yung ko. Daw pahirapan. Mga support, di magbibigay? Tinapay, di magbibigay matlaga na. Talong mo. Hoy! Tinapay, pabigyan natin! Sangkay, salamat Sangkay B-Boy sa suporta. Kumuha ka na dyan. Kumuha ka na dyan. Salamat sa mga angels ni Yahoo. Thank you nga Sangkay. Maraming salamat sa mga mo dyan. Remarkable. Bigyan mo lang ako ng ng abiso. Ko na to. Dispose na natin to. Salamat sa biyaya. Thank you very much. Pamigay na sa yote. Okay na po na i-send na. Wait lang, bibilangin ko pa pala. Hindi ko pa nabilang.
Wait lang po ha. Kailangan nakatabi tayo kay... Wait lang po ha. Bibilangin ko pa po yan sa yote. Sige, kumuha ka na dyan. Kaya nga eh. Sige na. Mar, lagay mo na dito, Mar. Mar. Tali ko lang itong guys, yung isa kong kariton dito sa taas. Para may... Ibilangin ko pa po eh. 20. O, 20 lang te. Kaya. Excuse lang po ate. Bilangin ko muna. Ano bigay mo? Ilan ba to? Ayusin ko lang po. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 40. Ilan yan sangkay? 40 tumpok sa 25. Ayan na yan. Okay. 40 tumpok. San libo. 25. Ay, Ma'am Malu pa. Part, thank you. Thank you. Nandiyan si Ma'am Malu. Paubos na to. May isang bundle pa ko rito, Ma'am Malu. Gusto mong pakyawin na rin. Ayan, sir, 1 kilo. 1,000. 1,000 po. 1,000 lahat. Deal? 1,000, pero may isang bundle pa ko rito. Kunin mo isang bundle doon, ma'am. Thank you, Ma'am Malu. Salamat po sa palipad. Salamat po sa blessing dahil kay Lord. Thank you, Lord. Dahil may maroon tayo mga... Hirap na hirap pa dyan. Sige na. Ang init pa to doon. Pamigay ko na to. Okay na po. Yan. Ito. Batan to ka nga. Pamigay na po. Sige. Sige mo ako. Ayusin mo video mo. Doon ka. Okay na po. Sinda. Sangkay, mamaya, prank mo na naman ako, ha? Pasaway ka, Sangkay, ha? Okay na? Ma'am Malu, thank you po sa palipad. Okay na? Natakbo na ako dyan. Yaw, Remarkable. Okay na? Okay. Libre na naman ulit. Second round. Oo, dalawa lang. Libre ulit. Salamat po. Salamat, Remarkable. Okay, libre ulit. Ay, yung iba naman yung tinakakuha.
kumuha. Gagi. Ang tawag mo nga! Ay, malutin mo! Ano mo! Oy, Oh, wait. Nakakuha na kayo ah. Nakakuha na. Oy, wag kayo magkuha. Magaw. Kayo kumuha! Libre. Pag nyo nakakuha na, wag na kumuha. Para nakakuha naman yung ano ate? Oh, mag-check. Nakakuha na po kayong iba. Wag na kayong kumuha pag nakakuha na iba. Paligid. Saglit lang po, saglit lang po. Babaan mo nyo muna po, babaan nyo naman muna. Nanay, bigyan mo ko. Nanay, bigyan mo try mo. Marky. Marky Ross. Ay, nakakuha na po yung iba, wag na magdubli. Shout out. Wag na magdubli yung iba na nakakuha. Opo, libre. Wag na kumuha yung ano nakakuha na. Wait lang po, wait lang po. Ay, thank you, Ma'am Malu. Salamat naman kayo. Masalamat kay Remarkable tsaka kay Ma'am Malu. Saglit lang po, saglit lang po, saglit. Saglit lang po, saglit lang po. Ako na, Mar. Saglit lang po, saglit lang po. Kanino to, boss? Saglit lang po, saglit lang po. Oh, mami, wait lang po kayo na bibigyan ko. Saglit lang po, saglit lang po. Ito na, oh. Oh. Bigyan mo nga yun, Mar. Saglit lang po, mayroon pa naman po. Mabibigyan kayo lahat. Oh, isa. Wait lang po, ha. Saglit lang po, saglit. Ito, si mami mo muna. Saglit lang po, saglit, ha, saglit. Saglit lang po, ayun. Saglit lang po, saglit, saglit. Saglit lang po, saglit. Saglit lang po, oh, Nay. Oh, nanay, ito sa'yo. Saglit lang po, saglit lang po. Huwag kayo makunahan. Oh, dito sa dalawa lang. Yung gagawin dito, galitan na. Ito lang po, ito lang. Ito na lang yan. Ito. Dalawa. Yan, salamat. Baka gusto nyo mag-subscribe naman. Puro kayong kabig. Sinasubscribe ako dyan. Saglit lang po, saglit ha. Saglit lang po, saglit daddy. I-wait lang daddy ito sa'yo. O daddy o. Saglit lang po. Ate, ako na po maghahanap po. Huwag kayong mamili po. Huwag kayong mamili. Pasaway ka. Nayo. Sa'yo, mami. Kuya, uwi ako kuya. Kuya, mabusa na ako. Huwag kang... Kanino ba? Kuya, Saglit lang po ha. Manay. Wag na po kayo pumili. May libre na nga po yan. Salamat kay Remarkable. Ma'am Malu, thank you po. Meron pa. Meron pa na yun. Sa'yo na. Libre na to, Mi. Libre na po. Yan. Thank you, Mama Lu. Remarkable, thank you rin po. Sarap magbenta, opo. Masarap magbenta. Ang bilis. Thank you very much. Kailangan hindi ka na magtimbre. Salamat. Inatay ka na. Ubus na, ubus. Ito yung laro ko. Sarap magbenta. Oo nga po, sarap. Thank you very much, Ma'am Malu, tsaka kay Remarkable sa pagbili ng aking sayote. Ma'am Malu, sa'yo naman to, may isang bundle pa. Last na to. Ma'am Malu, isa na lang. Yan, Ma'am Malu. Pwede ka na umuwi. Isa na lang, isang bundle na lang. Thank you po, thank you very much po sa bumibili. Ma'am Malu, meron pa dito, isang bundle. Back to work na ako. Sige po, Ma'am Malu, thank you very much. Kay Biboy na lahat yan, ha?
Nakasilip lang ako. Thank you, Ma'am Malu. Salamat. Okay na po. Tapos na. Ubos na. Kami nang bahala dito sa isang bandel. Ako na magbinta nito. Team Tacloban, thank you very much. Good evening, Ma'am Malu. Eva, thank you po, Eva. Remarkable, thank you very much. Maraming salamat. Salamat ka, nagpapay ka kung kailangan. Yeah, madilit. Thank you very much, thank you. Salamat, Ma'am Malu, sabi ni Sangkay B-Boy. Thank you, Lord. Kaya very remarkable. Thank you, thank you. Sige, sige. Thank you, remarkable. Salamat sa pagbili sa akin paninda. Maraming salamat. Thank you very much. Gusto ko na rin magpakyaw. Ma'am Matthew, mayroon pa isang bundle. Ikaw na po magpakyaw niyan. 500 na lang yan. Sabi ko sa asawa ko, please pakyawin me. Thank you, very remarkable at Ma'am Malu. Matthew, go na. Ito, 500. Sayote. Para talagang wala na ako itinda mamaya. Isa na lang to, isa na lang. Wala na yung dalawang garito, no? Ubus na. Ma'am Malu, thank you, Ma'am Malu. Maraming salamat po. Salamat sa pagpalipad. Remarkable, thank you very much. Sa'yo, Nay? Sa'yo, te. Mar, bigyan mo nga. Sa'yo, te. Bigyan mo 3. Tingin ko lang kasi, ano. Thank you. Bigyan mo si nanay. Bigay na daw. Sige, bigay sa'yo na yan. Sa'yo na. Sabi ni Ma'am Malu. Bigay na lang daw. Thank you, Ma'am Malu. Thank you. Ayun, binigyan ko si Mami. 11 viewers at 10 thumbs up. Shout out. Lapag mo na ang sayote mo. Sige po. Mar, lapag mo na yan, Mar. Hey, Ma'am Malu, ilalapag ko na po. Huli na to, guys. Huli na. Nag-iisa na lang. Oh, last na. Intumpok mo muna. Sige po, ito, tumpok mo muna. Sige, Ma'am Malu, tumpok mo muna to. Akin na. Marinig ka. Oh, yung iba nakakuha na, wag na naman bigyan naman natin yung iba, ha. Saglit naman Ay, wala pa. Bibilangin ko pa to. Thank you, Ma'am Malu. Ilan lang to, konti lang to. Gulo naman yung marmar. Ano pa di? Nititiro ko lang. Tagang ka na ikaw. Pinapakyaw man. Sa YouTube ba, pinakyaw. Mga mababait na kaibigan natin sa water YouTubes. Mababait sa YouTube. I-sponsor ba? $25 isang tumpok po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tumpok sa 25, Ma'am Malu. Ipasubscribe mo sila. Sige po. Lahat ng bibigyan ko, paano ko yung papasubscribe ko kita. Ma'am Malu, lahat ng bibigyan ko po ng sayote. Sige po, gagawin kong libre sa matanda. Okay na po. Libre.
Saglit lang, Manny, saglit. Hindi ako. Nakakulap tayo dyan. Sige po. Ready na? Pa-subscribe ko muna po ba sa channel mo? Bago ko sila anuhin. 13 viewers, shout out. Sa ano? Sa YouTube yun. Sa YouTube. Okay na, Ma'am Malu. Senior muna daw po. Okay, Ma'am Malu. Ay, Ma'am Malu to. Mami, Ma'am Malu, ito si Mami, bibigyan ko. Senior muna, senior. Thank you. Marbibigyan ko. Thank you, Ma'am Malu, sa palipad. Senior muna tayo, Ma'am Malu, bibigyan natin. Tay, baka may YouTube ka, te. Subscribe mo lang si Ma'am Malu. Malu ano po? Malu Parks. Tay, baka mayroon ka dyan. Ano ka? Subscribe mo lang. Bigyan kita sa iyo, te. Walang load? Sino may load? Opo. Pag nabigyan na po, wag na umulit. Opo. Wala nang dumana, senyor. Thank you, Mama Lou. Tsaka kay Remarkable. Thank you very much. Yung mga bumibili pa, subscribe mo na. Wala silang load daw. Walang load, Mama Lou. Wala daw load. Patay mo muna. Ang channel mo, ang dami dyan. Sino yan si Mama Lu? Mama Lu, ito si Mami. Bigyan ko. Ang kailangan ko pambiling Hello, Mama Lu. Sabihin mo, mas mayaman ka pa sa niya. Sabihin nun, mas mayaman ka pa sa akin. Mama Lu. Kailangan ko pambiling ngipin. Okay na po. Opo, nakasubscribe yung mga yan sa akin. Mama Lu, yung mga iba dyan. Thank you very much. Thank you. Yan, wala na si Mama Lu. Andiyan pa. Mila, bagay pa nga tayo walang ngipin. Di maganda ka pa tignan. Hello. Mga, wag customer mo ang mga nasa live. Malu Parks. Ito po. Ayan. Hindi yan. Sa YouTube, Mi. Sa YouTube. Malu ano? Malu alam sa bahay. Malu ano? Parks. Kami si Malu Parks. Saan ba yan? Sa ibang bansa po. Ako na ito. Malu. Ako na ako. Ayoko kita tingnan mo talamin yung mukha mo. Tapos maghingi ka, nakaginto ka, napad-napad. Naging ka pa doon. Binigyan ko na yan, yung si yung Mami, binigyan ko na. Salamat din po. Kilay na kilay pa lang, palalo ka na. Kulang talamis na lang. Ilagay ng patagay ngipin yan no? Hindi yan para mas maganda pa siya walang ngipin. Tingnan mo na, nagmukha kang bata, wala kang ngipin. Tingnan mo. Ano? Natatawa ako sa iyo, Mark. Di yan kukuha ng paninda mo. Kasi subscribe mo sila, di naman sila marunong mag-YouTube. Yun lang. Yan po, ano na sila. Naka-subscribe na. Wala ka ulo si nanay. Ang mga dumadaan na mamimilang bigyan. Sanggay. Ang gabi ko, ang ganda mo pa naman. For viewers, shout out at 11 thumbs up. Init. Ang ina. Ang hawak mo. Init. Walang payong. Sakit sa balat.
Asan ang cellphone ko, Mar? Ah, sa'yo? Baka ma-delete, ha? Ano? Init, init. Wait lang, magpayong lang ako. Sobrang init. Kapag nasa live, yun ang mga subscribe mo at watch video para lagi kang may effort. Opo, opo. Init. Sakit sa balat. Iba kasi kuha ng kuha kasi iba eh. Mag, tuplok. Ano? Yan, ito. Yan. Salamat ka kay Ma'am Mali. Loading. Sigaw ko na libre po. Ma'am Malu. Edison, shout out. Ay, Edison, si ano yun. Si sangkay ko rin yung warayin. Sige na. Ano sabihin ko, libre na po. Mamalo, libre na po ba? $5 ka na. Sige po, sige po. Nay, tayo, libre na tayo. Daddy, oh. Daddy. Ayaw niya, ayaw. Ayaw ng libre sa yote. Ayaw. Senior lang daw eh. Bili na. Ay, bili na tuloy. Ha? Libre. Thank you, Mama Lo, yan. Binigyan ko. Wala pa dumadaan ibang senior. Ma'am, libre sa iyo. 25 isang tumpok. O, Ted, libre na, libre. Oh. 25. Sa mga senior lang po. Thank you very much. Thank you. Thank you. Oh, libre sa senior, libre sa senior. Senior lang, senior. Gulo na, ano natin. Libre sa senior, oh. Senior, sana mga senior. Bante. Libre sa senior, oh. Senior naman daw, senior. Daddy, oh. Mahulog yung cellphone ko pa. Libre sa senior, libre sa senior. Ay, ayun o. Ah, mami. Ayun o. Ah, libre sa senior, daddy. Thank you. Thank you. Libre sa senior, libre sa senior. Thank you very much. Libre senior daw, libre sa senior. Sayote, oh. Thank you. Salamat naman kayo kay Ma'am Malu. Ma'am Malu, thank you po. Yan po. Thank you, Ma'am Malu. Ma'am Malu, salamat. Ay, sila ba yun? Ah, yun, ni Ma'am Malu po. Ah, libre sa senior. Senior na muna. Mi! Senior, libre! Dali na! Thank you, Ma'am Malu. Mahulog cellphone ko. Mami! Ay, libre sa senior, libre, oh. Ah, si Marmar. Ha? Mami, halika, Mi. Libre senior, Mi, oh. Libre na lang, libre. Mi, salamat ka lang kay Ma'am Malu. Yan, oh. Thank you, Ma'am Malu. Thank you, Ma'am Lu. Thank you. Oh, libre na sa senior. Libre. Senior lang. Senior muna daw. Ito, mayroon dalawa. Thank you, Ma'am Malu. Thank you. May libre may senior. Oh. Mami, libre. Libre na lang, libre. Thank you ka muna kay Ma'am Malu, ma'am.
Ayan, thank you ka muna kay Mama Lu. Thank you po. Sorry ka muna. Dalawa lang po. Okay na po yan. Thank you, Mi. Libre sa senior. Libre. Libre sa senior. Libre. Thank you, Mama Lu. Thank you. Senior ba yan? Binigyan ko na yan. Hindi na pwedeng... Sa iba naman. Libre sa senior. Ready? Libre na po. Ayaw. Thank you, Mama Lu, sa ano? $10. Libre sa senior, libre. Nay, kay ma'am, libre na. Libre na. Thank you very much. Thank you. Salamat ka muna kay Mama Lu. Mama Lu, thank you lang. Thank you, yun, sa ano, live. Thank you, Mama Lu. Puro man, sa ating po dun libre. Dito may bayad. Sa ating po. Bili na, oh. Dun libre, dito may bayad. Sabi na yung ating po ng pangit. Lagit. Ang palakang mukha susunod. Jen, thank you. Subscribe naman ako sa inyo, guys. Ito walang bayad. Ito walang bayad. Thank you, Mama Lu, sa ano. Mia, saglit lang po. Ayan, guys. Guys, ayun na guys. Diyan, video ako dyan. Ay, libre na. Ay, Mi. Libre na sa senior. Thank you, Mama Lu. Thank you ka naman. Libre sa senior. Libre sa senior, libre. Libre na sa senior, libre. Thank you, Mama Lu. Thank you. Thank you. Thank you po, Mama Lu. Ayan. Mama Lu, thank you. Thank you ka. Thank you, Mama Lu. Sa senior po, sa senior. Wait, Nay, kunin mo na yan. Kanina mayroon pa po. Bigyan ko na to. Sa ano, YouTube. Thank you po, thank you. Remarkable, thank you rin po. Nakadalawang kariton ako. Thank you, Remarkable, sa ano, sa libre. Ayan, yan yung may-ari ng ano, pinipistuhan ko. Nanay. Nanay Lelia. Kaya, mabait yan. Hindi, pamigay na yan. Hoy, libre na, libre! Kahit hindi na daw, senior! Mi, halika, Mi! Mami! Libre na, libre! Wag na, boy! Binigyan ka na! Thank you po. Thank you kay Mama Lu. Salamat lang po kayo. Thank you po, thank you. Ayan, sa video. Thank you po. Wag na po palitan mo. Libre na yan, Mami. Libre lang, Mami, senior. Libre na, libre. Mami, thank you, Mi. Thank you. Ay, sino pa? Ate, meron ka na? Ay, libre na, libre. Diyan na ka, ano yan, dyan? Mami, libre na po. Libre na po, libre. Libre na po. Thank you, Mama Lu. Sa senior, Nay, nakadilaw, akin na. Ito, bigay ko sa'yo. Libre na po, thank you. Thank you. Bili na. Oy, bili na tayo. Huwag na, Ti. Iba naman, Ti, para mayroong iba. Thank you, Mama Lu. Libre na, libre. Ano. Kanina pa yan. Thank you. Mama Lu, thank you. Ubus na. Meron pa rito. Isang bakulaw, bibili, Thank you. Libre, hindi bili. Kung nga po, nagkamali ako. Thank you. Di na senior talaga yan. Nabigyan ko, marami rin pong senior na bigyan. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Mama Lu, thank you, Mama Lu. Thank you.
Thank you, thank you. JM Planet Collection, thank you very much. Bye-bye na for now. Thank you, Ma'am Malu. Maraming salamat po. Salamat po sa kay Remarkable at kay Ma'am Malu. Wait lang, may nag-aaway rito. Ingat ka lagi, Ma'am Malu, sa pag-work niyo. Maraming salamat po sa pagpakya mo sa isang bundle. Remarkable, thank you rin po. Maraming salamat po sa inyo. Dahil sa inyo ay makakauwi na ako umaga. Naubos na yung paninda ko. Thank you very much. Maraming salamat, Ma'am Malo. Maraming salamat po. Thank you po. Maraming salamat. Kay Remarkable din. Remarkable, thank you rin. Remarkable. Remarkable. Thank you. Ha? Binigay ko rin yun. Thank you po. Maraming pang blessing na darating sa iyo. Thank you, Ma'am Eva. Easy money. Thank you po. Thank you, Ma'am Ma'am Malu. Thank you very much. Ito, $75? Ano palipad ba na malaki? Ma'am Malu, thank you very much, palipad. Thank you very much. Maraming salamat po sa nag-sponsor sa sa UT ko. Marami na naman tayo natulungan, guys. Thank you very much. Para ka nakakaloko. May bayad din. Natural yan. Makaligay yan. Wala ka kami may bayad. Wala naman kami pinali. Para kayo nakakaloko. Hindi kayo sisigay walang bayad. Hindi yun. No, may punibig kay Nelson. Sabi ko naman kapatid ni Roddy. Kung kayo walang bayad, oh. Ikaw tama ba yun, te? Yung financer yan. Wala kami financer. Huwag may tuturo. Walang Sige po, Ma'am Malu. Anak buhay ko. Di araw-araw may financer dito. Bumibili sa may bayad, walang financer, tuturo mo sa may walang bayad. Paano naman tayo nakakaloko nun? Natural lang magbigay. Yan yung natitinda ng matino. Tuturo mo sa walang bayad. Araw-araw ba yan? Araw-araw na. Thank you, Sangkay. Maraming salamat po. At kay Sir Remarkable at kay Ma'am Malu, thank you very much. At Team Tacloban, thank you very much din sa pag-suporta sa akin. At pag-alalay kay Mark Jowaray TV. Thank you po. Salamat po. Thank you. Salamat sa mga nagpalipad dyan. Thank you very much. Sangkay, thank you ha. Bakit pa ang gali mo? Ilalim ka na ng putik. Ano? Isang Kabagay. Walang iyakan dito. Libre lang. Libre pinamimili. isang kahit muna dyan. Sangkay. Ano yun? Thank you. Kindat. Yung nakasikim ng ano. Ayan, maraming kala ko kain kindat. May nag-aaway dito Sangkay saglit po. Dahil sa sayote, kasi may sayote sila. Ayan, napunta ng bayan. May paninda sila ng sayote. Sa akin napunta lahat ng mga ano. Kain nila. Ay, ang Sakit naman yan. panituni ang kindat mo. Kindat mo dyan. Thank you, Sangkay. Thank you.
Kay Remarkable, thank you very much ha. Maraming salamat sa inyo. At kay Ma'am Malo, thank you very much. Thank you very much. Ito yung bininta namin kanina, guys. Maraming salamat po. Ang kay B-Boy, Team Tacloban, mega love shout out sa inyo, guys. Thank you very much na nag-sponsor sa akin. At sa lahat ng tumataling-tilik sa aking YouTube channel, thank you very much. Maraming salamat po. Out na ako, mag-out. Bakit kayo? Mukhang baboy mo nga niya. Ayaw ka. Tinda na may babuin. Babuin mo yung tinda. Ano mo baboy mo nga niya. Natipikon din na ha. Saglit lang. To viewers, shout out. Mar, ano yung kariton mo? Mari, tubig nga. Nagalit. Pag umalis ka na, may nasisigaw na mo lang dyan sa account ka doon. Ayaw po. Maano yung YouTube ko, mabubuang ko. Sa-shoutout ka doon eh. Ay na, may nakatulong na nga. Gusto ko, wala. Na-report patuloy. Lahayop. Puro mura, gago. Dahil kay Mark, pinag-away. Dahil sa sayo eh. Doon kasi sa mga ano sa buko. Dalawa nag-sponsor eh. Ayaw mo pa,